Mas pinaigting ang pagtutulungan ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 at the Bureau of Jail Management and Penology upang maihatid ang kinakailangan tulong sa mga pamilya ng Persons Deprived of Liberty o PDL. Sa sinagawang pag-uusap, sentro ang Help Desk Program ng BJMP na naglalayong maging tulay ng suporta para sa mga pamilyang nawalan ng pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan dahil sa pagkakakulong ng isang miyembro. Sa ilalim ng programang ito, tinutukoy na at inirekomenda ang mga pamilyang nangangailangan ng agarang interbensyon at pangmatagalang tulong pangkabuhayan. Bilang bahagi nito, isang pamilya ng PDL ang isinangguni sa tanggapan para sa masusing profiling upang matukoy ang angkop na programa para sa kanila. Kabilang sa mga maaring pagkura ng ayuda ang Dole Integrated Livelihood Program at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD na parehong nagbibigay ng oportunidad para sa pansamantalang trabaho at panimulang kapital sa maliit na kabuhayan. Isinasama rin sa pag-aaral ang posibilidad na makinabang ang mga anak ng PDL sa mga programang nagbibigay ng pagkakataong makapagtrabaho at makakuha ng karanasan gaya ng Special Program for Employment of Students at Government Internship Program. Layunin ng dalawang ahensya na maibsan ang pasanin ng mga pamilyang apektado at mabigyan sila ng konkretong oportunidad tungo sa mas matatag na kabuhayan. IFM News. IFM News. IFM News.